So meron tayo yung pang ano natin ng screw, pang tuktok natin sa gilid to. Tapos ito medyo pang ano natin, pang palo-palo pag magkakabit na tayo. So guys, stay tuned, magkakabit na tayo. So ito muna ang unahin natin, yung panggilid. Tingnan natin. Nabili lang natin to guys sa Shopee ng 65, yung pang solid naman. Try lang natin. Kasi wala tayong pang budget dun sa ano eh. Totoong gold bolts eh. Medyo may kamahalan. Dito muna tayo sa ano lang, budget meal. So start na tayo. Hindi natin pang tok-tok. So yun guys, natapos na dito natin yung kabilang side. Ayan o, nalagyan na natin. Oh. So yun guys, tapos na tayo. Grabe, sobrang init. So nalagyan na natin, so papakita ko sa inyo. Sa may swing arm nalagyan natin, mukhang matibay naman siya, medyo makapal naman siya. Dito sa may panggilid natin sa makina, dito nga lang medyo kinapos ako kasi kulang yung nabili ko. Pero dito sa may manobela nalagyan din natin. Tapos dito sa may gilid, sa may caliper nya, sa may front shock nya nalagyan natin. Tapos yung dito sa kabilang side ng ating engine, panggilid natin nalagyan natin. Tapos dito rin sa may tambutso, tapos sa may rear caliper nya. So ayun lang guys, maraming salamat ano. So kung hindi ka pala nag-subscribe sa channel ko, huwag mong kalimutan like and share, and then hit mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa aking upcoming pang mga videos. So yun lang, maraming salamat guys, JHUNJIETV. So subscribe.